Kalimago. Patukad kami tabi sa Daet. Welcome to Naga. Ay, putangin na ka. Ay, sorry. Lamay mo na naman ang mga babae. Kasi tabi kami nag-ihip. Kung ano yung bakain ng salon pass para si Imaho. Pa kami pwede mag-park? Sa loob pa? Dito na lang po siguro sa may okay, dito na. Okay po. Thank you! Already? Magod ako? Mga panigi ba? Ay, gano'n cool! Kasi sabihin ba kain eh? Tapos pag go? Sige, so for today's video, ito po ang sikreto ng matatandang mountaineer. yung mga ano na lang, nagpipilit na lang. Ano mo rin? Ano mo rin? Enggak, murah na. Fight! Fuck! Oh. Mas, ayo. Ano mo kami eh. I-vlogging mo magka-vlog. Picture. Hindi ako picture na. Hindi ako nag-dance. Pwede ko po. Nakalak. Uy, nakalak. Ay, pwede.
Ano press? Ang gusto mo? Mga bodyguard kami ni Pres. Choy. Yun yung mga mountaineer na gurang, gapipilit na lang. Gapipilit na sana. Kaya makatukad sa aga, magtapas.